guys! Janet here and welcome to my channel. So, kung bago ka lang dito sa YouTube channel ko, syempre bago pa lang to, kung hindi niyo pa ako kilala, I'm Janet. I'm a virtual assistant, executive assistant, bookkeeper, accountant. So, kahit anong work, pinapasok ko basta legal and of course online kasi online world is amazing. So, yeah. So, dito sa video na to, for sure napanood mo to, pinapanood mo tong video na to kasi nakita mo yung Facebook story ko, yung post ko sa Facebook, yung video ko sa TikTok, or baka naman sinend ko lang tong link sa'yo sa messenger mo. So, dito sa video na to, ginawa ko tong video na to hindi para to offend yung ibang tao or kung may masabi man ako na hindi nila gusto. Pero I'm creating this video kasi gusto ko lang maka-inspire, mag-share ng knowledge sa iba kung paano rin, kung gusto nilang mag-work sa online. So, para rin, makakita ng part-time or full-time at makakita ng extra income. So, without further, so actually, sasagutin ko lang yung mga tanong na sinasend nila sa akin through my personal Facebook account. So, without further ado, let's get started. Okay, yung first question here is, ano daw ba yung work ko? So, first of all, ang work ko is, tulad ng sinabi ko sa video ko, online. Online work ako. Nag-work ako sa bahay as if I'm working in the office. Pero yung client ko is in United States, Canada, UK, Australia, New Zealand, Ireland, Hong Kong, Singapore, etc. So, kahit saan, iba't ibang bansa yung client ko, pero sa bahay lang ako nag-work online. So, yun. Ano yung work ko? Depende kung ano yung position na in-applyan ko sa kanila. Merong bookkeeper, merong accountant role, meron din naman admin role, virtual assistant role, marketing role. Depende kasi, as long na kaya ko yung gawa ko, yung work na sinasabi nila, ina-applyan ko, and pag nakuha ako, yun. So, yeah, yun yung work ko. Second na tanong is, paano daw ako napunta sa online work? Okay, so, dati kasi, kagaya mo, nag-work din ako sa office. Gumigising ako ng 4 a.m. in the morning, mag-prepare para pagpasok, aalis ng bahay ng 5:45 para mahabol yung shuttle, minsan traffic, and hindi nakakaabot sa shuttle, so magkukumute tayo. Pagdating sa work, 7 to 4 I think, yung work ko dati. Tapos, minsan mag-OT hanggang 7, tapos makakauwi ng bahay, alas 10, depende kung may traffic. Kung hindi ka man mag-OT, for sure, anong oras ka na rin magkakadating kasi, syempre, sobrang traffic dito sa atin. So, yun yung, dun ako dati nag-work. And then, minsan, dumating yung point na tinanong ako ng ate ko na, gusto mo ba ng part-time work? Syempre, ako naman, may anak ako, may asawa ako, marami ko kailangan sa buhay. Yung kinikita ko sa full-time ko is hindi sapat para sa pangbuwan na naming expenses, or may gusto tayo na hindi natin mabili kasi kulang. So what I did is, grinab ko yung opportunity na yon na may in-offer yung ate ko na part-time work. Kinuha ko siya, tinuro niya sa akin, and nag-work ako. So yung kinikita ko dun sa part-time na yon, let's say mag-spend ako ng 2 hours or 4 hours a day para magawa yung work na yun. Yung kinikita ko dun sa 2 to 4 hours a day na yun is more than pa sa kinikita ko sa full-time work na nasa office ako. Kaya napaisip ako nun. Tapos, iniisip ko, part-time, kinikita ko more than sa full-time. Bakit ko kailangan mag-work full-time kung yung full-time na kikitain ko, makikita ko naman part-time? You know what I mean? So, yun yung so tinuruan ako ng ate ko, tapos in-introduce niya ako dun sa amo niya, and then, yun, ginawa ko yung work. Wala akong experience, kasi lahat naman tayo nagsimula sa walang experience. Sino ba naman ang nagsimula na may experience na, di ba? Kasi lahat naman tayo nag-aral, tapos, maghahanap ng trabaho na wala pang experience. Yung OJT man, hindi siya yung ganun ka-actor na work.
So ngayon, tinuruan ako ng ate ko, and then after nun, nagustuhan ng client niya yung work ko. So kinuha niya na ako. Tapos ang ginawa ko, kahit part-time lang ako dun sa kanya, at nag-resign ako dun sa full-time work ko. Sa bahay na lang ako. Hindi na ako mag-travel. Hindi na ako gigising ng sobrang aga. I can do whatever time na yung work ngayon, di ba? And then, yun, so doon ako nagsimula. And then, nung nagamay ko na yung work, parang feeling ko parang, ay, ang boring naman, nasa bahay lang ako, wala akong masyadong ginagawa. Ako lang pa yung, parang yung pagkatapos, kasi part-time ka nga lang eh, so marami pa yung oras mag-google mo sa maghapon. So naisip ko na maghanap ulit ng panibagong work, online din. So naghanap ako. Once mag-apply ka, syempre hindi ka naman agad yung natatanggap agad, kasi meron time na ma-reject ka, so parte yan ng buhay. So nung time na nag-apply din ako, ilang beses ako nag-apply, nagre-reply naman sila sa akin, pero pagdating ng interview, bumabagsak ako. Yun yung mga first 2 months na experience ko. And then after 3 months, nung in-interview ako, nag-apply ako, in-interview ako, pumasa ako, tapos in-interview ulit ako, pumasa ako. Yung work kasi dito is, parang, ganun din yung process pag nag-apply ka dito sa Pilipinas. Mag-a-apply ka, mag-send ka ng resume, mag-take ka ng exam kung meron, what I call this, interviewin ka, pero online nga lang. So, ganun siya. Ganun yung process niya. Pero meron din naman minsan na na-experience ako na wala ng interview. Sabihin, tinanong ka lang niya magkano rate mo. O, ito yung rate ko. O, sige, pwede na. Start ka na today. Ganun siya. So, swertihan din siya. So, tsaka-tsagaan lang. Pag na-reject ka ng isa or wala nagre-reply sa mga application mo, don't feel too bad kasi syempre hindi naman lahat makukuha natin sa isang try lang. So we have to try until makuha natin yung gusto natin. Yun. So doon ako nag-start sa online. And then, ano daw ba yung pinagkaiba ng nag-work ka sa online sa nag-work ka dito sa Pilipinas? Actually, napakaraming pagkakaiba. First, dito kasi sa Pilipinas, kailangan mong mag-travel from home to office. Sa online, hindi na kasi gigising ka, magkakape ka, magkakain ka ng breakfast. Sa bahay ka lang, hindi mo na kaya. Kung maligo ka man, agad-agad, pwede. Kung hindi agad, pwede rin. So, depende sa'yo kasi hindi ka naman ka-monitor. Yung second is, anong oras ba yung working hour? Depende kung ano yung applyan mo. Kung US time yung applyan mo, for sure, US time din yung oras na papasukan mo. Pero, merong mga client na US time sila, pero pwede mong gawin yung work mo sa time na gusto mo. As long as yung report or yung report na hinihingi nila is masubmit mo sa due date. Okay? Yun yung pinakamahalaga doon. Sa Pilipinas kasi, di ba, 8 to 5, or kung ano man yan, basta 8 hours dito. Kapag nagawa mo na yung work mo, kahit di ka makakomplete ng 8 hours, pwede, ganun siya. Kahit di mo kompleto yung kung fix yung rate mo, let's say full-time, or fix yung rate kahit part-time. Meron kasi full-time na fix yung rate, let's say $600 per month, fixed rate, full-time. Meron din naman part-time, $300 per month, part-time. Ganun siya. Meron din naman per hour. So, depende kung ano yung a-applyan mo. Actually, depende talaga. So, una, yun yung pagkakaiba. And the other thing is, kung sa office, minomonitor ka ng boss mo, tinitignan ka, or minsan kasi sinisilip ko ang ginagawa mo. Dito, merong, hindi ko naman sinasabing lahat, merong client na hindi niya tinatrack yung oras mo. Yung katulad sinabi ko, hindi ka itatrack, babayaran ka ng buo. Pero syempre, kailangan mong magpalitan yung binabayad nila. I mean, magtrabaho ka according doon sa binabayad sa'yo. Kung mahihingi sa report, ibigay mo. Hindi ka nila imo-monitor. Pero merong mga client na may time tracking software na ginagamit. Pero konti lang yun.
Yun is more on part-time work. Kung part-time ka kasi syempre, i-measure nila kung ilang oras yung nagamit mo per hour, per day, yun yung babayaran nila. Ang bayad dito is, parehas lang sa Pilipinas, 15.30. So, minsan naman, weekly sa online, weekly, bi-weekly, monthly. So, depende sa'yo. And depende sa client. Or, kasi tinatanong ko minsan, anong gusto mo bayad? Weekly, monthly, or every 2 weeks? So, depende sa'yo. Another thing is, dito, sobrang free mo. Sobra. As in, alam mo yun, kung sa Pilipinas is, parang, ang hirap explain. Pero, dito kasi, sa online, sobrang ina-appreciate nila yung effort mo. Katulad ko dati kasi, meron akong isang client na nag-start ako sa kanya part-time. And then, ang rate ko pa nga nun is $5 per hour for that. Tapos, ang ginugugol ko is, hindi ako nakaka 40 hours talaga. Hindi talaga ako nakaka 40 hours. So, pag tinatanong nila ako, hi Jeanette, how's your working schedule? Meron ka bang kailangan? Sinasabi ko na, pag may kailangan pa kang ipagawa, just let me know kasi hindi ako nakaka 40 hours per week. Sabi nila, and then dumating yung araw na siguro wala na silang pagawa kasi humihingi pa ako. As in talagang hindi ka nag-consume ng 40 hours a week. Promise. And then, ang ginawa nila is, tumawag sila, Jeanette, okay, starting now, makakonsume ka ng 40 hours or hindi, i-bill mo ako ng pang 40 hours mo. Tapos, in-includean nila yung $5 ko to mas mataas na rate. So, which is great. Sabi ko, paano yun? Hindi ako kasi sa nature ng work ko, hindi ko talaga makakonsume yung 40 hours. And it's okay. You don't have to worry about that. Okay na yung nag-work ka sa amin. Yung masaya ka na kahit hindi ka maka 40 hours, huwag mong isipin yun. I-bill mo kami ng 40 hours. So, ang saya. Ayun, ano mo yun, parang tapos ina-appreciate nila yung mga effort mo na everyday na may sasubmit ka ng report, parang, oh Jeanette, you are amazing, I am really happy na na-onboard kita sa team ko, something like that pa. Yung parang every effort mo parang pinapahalagahan nila. So, which is parang ma-attach ka ng matagal sa company na yun and then you're going to do your best pa. Unlike dito sa Pilipinas na, syempre minsan, alam mo na, meron tayong mga co-worker na hindi natin medyo hinihila ka pababa, or minsan naman parang dina-downgrade ka. Yun yung mga reason before, kaya din ako nag-pursige na umalis. Kasi merong mga cases na nagkakasamaan kayo ng loob ng mga kasama mo. Siguro na-experience yun na rin yun, so you know what I mean. And then, another question I have here is, I think nasabi ko na rin yun sa pay. Depende kasi magkano yung rate. Pinakamababa na rito is $3. Kung nag-start ka pa lang, $3 is yung pinaka-minimum. Pero kung expert ka na, let's say 10, 8 to 10, yan. Dollar yun dollar. So, isipin mo, i-calculate ko lang. Kung $10 ka per hour, tapos maka 5 hours ka lang, $50 na yun. I-convert natin sa 48 to 4 sa isang araw. Pero, ilang oras ka lang nag-work nun, di ba? Unlike na mag-full-time ka dito sa isang work dito sa atin, na 600, 700, 800, di ba? Full-time. Pero yung 400 na yun, pwede mo kitain yung 800 na yun, pwede mo kitain in 2 hours or 1 hour, di ba? Depende talaga. So, kapag meron ka pang mga free time, pwede ka ulit maghanap. Ano ba yung mga work na pwede dito sa online job? Pinakasimple is yung data entry. Data entry is parang copy-paste lang. So, mga rate niyan is $3 to $4 per hour. Kung fixed naman, sabihin natin 15,000, depende kasi sa employer. So, yun yung $3 to $4. Tapos, pag data entry, ganon. Pag bookkeeper ka or accountant, 6 to 8 or 8 to $10. So, depende talaga, which is
depende sa mapapagkasunduan ninyo rin ng employer. Minsan kasi meron na nag-hire ng full-time. At-applyan ko yun kahit hindi ko kaya mag-apply ng full-time. Pero pwede mo siyang i-negotiate na hindi ko kaya ng full-time, pero willing ako mag-work ng part-time na mabibigay ko naman yung quality ng work na hinihingi mo as if I'm working full-time. So, mga ganong convo. So, paano daw apply? So, meron din naman akong mga work na may website akong pinupuntahan. Actually, tatlong website na pinupuntahan ko. Doon sa tatlong account na yun, mag-create ako ng account, mag-a-apply ako, and then once na magustuhan nila yung application ko, mag-email sila, and then mag-submit, and then mag-schedule kami for interview. So, ganun siya. And, ano pa ba? Actually, yung work talaga is really iba-iba. Parang may data entry, may bookkeeper, may accountant, may admin, and hindi mo naman kailangan ng experience para makapag-start. Kasi merong mga company na kahit wala kang experience, i-hire ka nila as long as nakikita nila na fast learner ka, parang dedicated ka. Kasi anuhin mo yung experience na, di ba? Mag-hire ka ng experience, pero after few months, magre-resign din. Pero dun sa mga beginner, pwede ka mag-start sa maliit na, kung muna mag-expect ng malaking sahod, syempre, you have to gain their trust muna. And then, yeah, so, iba't ibang work. Depende kung anong gagawin mo. And yung mga software na ginagamit nila is very easy to use naman. And meron din namang mga tutorial dyan online kung paano gamitin yung software na kailangan nilang gamitin. And also, dito sa online, meron ding mga nakalimutan ko in term yung mga benefits na binibigay nila is parang yung iba same din ang binibigay dito sa Pilipinas. Depende sa makuha mong employer. Nagbibigay sila ng 13 month, nagbibigay sila ng bonus, nagbibigay sila ng vacation leave na paid siya, 20 vacation, 20 sick leave, something like that. Meron din silang mga healthcare. When it comes to SSS, Pag-ibig, wala ako kasing experience na client na nag-offer niyan. Pero, ang ginagawa ko, nagsi-self-employed ako, voluntary sa gobyerno. So, ako naghuhulog ng para sa akin. So, ganun siya. Yung mga process na yon. And then, ano pa ba? Thinking lang. So, yun yung mga tanong na sige, isa pa. Ano daw yung parang simula nung nag-work ako online, ano daw yung mga nabago? Siyempre, madami. Una, hindi na ako nag-travel, as I always said. Hindi na ako gising ng maaga para maligo, mag-travel, at mag-work sa office. So, I can work anytime I want. And then, may playtime na kami ng anak ko. Siya yun. And then, another is, yun nga, hindi ako gumising maaga. Nakakakuha ako ng iba't ibang part-time trabaho as long as kaya pa ng katawan ko at ng utak ko yung trabaho. So, kung may client ka na nag-o-offer ng $10 per month, per hour, tapos nag-work ka ng 4 hours, so meron kang $40 per hour, per day, na 1.9. So, hanap ka ulit ng part-time or full-time, depende sa iyo. So, malaki yung kitain mo. So, magkano ba yung minimum na kikitain mo dito? Depende yan kung full-time ka or part-time. Kung full-time, pwede kang kumita ng 100,000 a month or 60. Sabihin natin, maliit yung 60. 60,000 a month, 250 to 250,000. Part-time, magkano kikitain mo? Mababa na yung 10,000 per month. Part-time, 4 hours. Let's say 4 hours. Depende kung ilang oras ka mag-work. So, ganun siya.
And ang working schedule niya is Monday to Friday din. Walang Saturday, walang Sunday. Ganun siya. And yung mga nakuha ko kasing client, I can work on my own time. So, wala akong problema sa working schedule ko. And then, ano daw yung mga nabago since nag-work ako online? Unang-una is, nakalogluhag, charot. Nakalogluhag, and then, nakabili kami ng, hindi ko naman sinabi na cash namin nabili, pero nakakuha kami ng kotse, and nakakuha din kami ng bahay na, hindi naman ganun kalaki, pero sabihin ko na maayos siya, and then, masasabi namin sariling amin kasi hindi na kami nag-rent. Kung before nag-rent kami, tapos yung pag nag-mall kami dati, parang nakamotor kami, tapos si Ichigo sa gitna. So, sobrang hassle niya. Napakahirap. So, ngayon, medyo okay na kami. And marami na rin akong friend na natulungan mag-work online. So, ngayon, nag-work na sila online. Sobrang happy na nila kasi hawak na nila yung oras nila. Hindi na sila stress sa work nila. Alam mo yun, yung sahod na ina-earn nila dati, triple yung kinikita nila ngayon, which is very amazing kasi natulungan ko rin sila and I am very happy. And so pag meron pa kayong mga questions about sa work or gusto nyo malaman yung step-by-step process, I can create a video for you, yung mismong process, kung paano mag-create ng account, paano mag-apply, and I can also share some of my videos na ini-interview ako, ano yung mga common question. So, kung ano may mga video kayo, may mga question kayo, just comment below and let me know kung anong gusto nyo yung topic next video ko. So, once again, please don't forget to subscribe and hit the notification bell below para updated kayo sa aking mga video. And, I think that's it. And, see you on my next video. Bye!